It's time for SPG, as in Super Back-and-Earn Secret File. Naiwan ang kapote sa loob ng kuweba. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Miss P. At ito ang aking SPG, as in Super Back-and-Earn Secret File. Hinding-hindi ko makakalimutan. College kami ng boyfriend ko. Nasa tamang edad na. At ang sabi niya sa akin, before daw akong umuwi sa amin, magkita muna kami. Dahil madadaanan ko yung dorm nila. Since open yung dorm nila, pwede kahit sino, basta ipaalam lang sa may-ari na may bibisita. Kilala na ako ng may-ari ng dorm, kaya okay lang sa kanya. Dahil 5 p.m. ang huling class ko ng Friday at 1.5 oras ang biyahe pa uwi, nag-decide kami ng boyfriend ko na sa dorm na lang ako nila matutulog. Dahil paggabi na noon. Pagdating namin sa dorm nila, nandoon yung isa niyang dormmate na itago natin sa pangalang Dio. 4 silang magkaka-roommate pero umuwi yung 2. Pero syempre, kapag mag-e-explore kami ng jowa ko sa dorm nila, kailangan ng tender care. Bakit? Kasi may lalangit-ngit. Ang mga kama kasi doon, double deck na yari sa metal. Lalangit-ngit yun pag mag-aano. So 2 ang double deck nila. Sa isang double deck, si Dio. At sa taas yung bed niya. Yung jowa ko, prepared pala. Nakabili na siya ng supot. Sa mga gumagamit ng supot dyan, 'di ba? 3 pieces per pack ang laman. Naisip ko nga nun, naku, baka pagod ako. At isang round lang siguro ako tatagal. Nung nakahiga na kami, at pinatay na ni Dio ang ilaw, syempre, game na si jowa. 2 linggo kaming hindi nagkita Then nagkumot kami at sinuot niya ang supot. Pinaibabaw na niya ako. Kahit mini hotdog lang ang meron siya, masarap pa rin naman. Pero minsan, pinipeke ko rin yung mga A-E-I-O-U ko. So that time, wala naman akong balak pikiin. Hindi na ako nakagalaw. At yun na nga, may lumabas sa kanya. At lumambot na ang mini hotdog. Then nung inangat na niya ako sa ibabaw, buwisit. Dahil nga lumambot ang mini hotdog
At dahil nga mini talaga siya, sumama yung supot with likido sa akin. Oo, naiwan sa kuweba ko ang supot na ginamit niya. Nagpapanik na ako, no? Tapos, tawa-tawa lang tong boyfriend ko. Hinugot na niya yung supot sa kuweba. At grabe, mas masarap pa yung paghugot eh. PS, hindi sagad yung supot sa kanya. May pwede pang ibuhol. Hindi niya yata size. PPS, hindi na uli kami gumamit ng supot. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Lesson learned? Huwag bumili ng oversize na supot. Dahil baka maiwan lang ito sa loob ng kuweba. At kung sakali, magbigay pa ito ng panibagong problema. Muli, ako si Miss P. At ito, ang aking SPG, as in, Super Baconair Secret File.